Hello guys! Meet my tita! Tita! Oh, bakit dito ka nangunguha ng balinghoy? Ha? Sa aming tanim, nakain ng amo. Bakit dito ka nangunguha? Dapat pala palitan tayo sa amin yung anggoy. Dito yung ano, sa inyo yung balinghoy. Yun, may inuubukan yun. Ando? Ay, ako abisaran. Awadan kasi si Chinros. Awadan si Chinros dahil. Tinakot ka rin sa akin ngayon tumako. Ano? Anong Tagalog sa makay do? Masak maluto. Maluto. Masaing wari. Nakaigoy balingoy na kuya nga ni siya. Yan ka man ratsuya. Ano na yuyuto. Sardison! Hindi pa daw nga nayuyuto kag suya. Balinghoy. Hi! Say hi to my vlog. Tamay! Tama na. Bakit tama na? Oh, mag-hi ka muna kay Ate Jingjing. Hi, Jingjing! Sino pa? Si makikita ka taon niya. Oo! Sino pa si Tita Maying? Hi, Maying! Nag-hi Maying na. Ayun pa. Abo, lalaki oh! Lalaki talaga. Nao ko doon. Lalaki? Nagkado rin itong motor kay Turso. Yun guys, nandito ang aking tita, mga tita galing Banton. Ayan guys. Oh, wag po kayong magtataka ha, hindi po ito si Mother. Ito po ang kakambal ni Mama, si Tita Ruth. Tapos si Tita Amyol. O baka may isa-shoutout ka. Nakapag-shoutout ka na kay Tita Jingjing, ay kay Ate Jingjing. O ikaw Tita Ruth, baka may isa-shoutout ka. Kay Maymay. Kay Maymay, nandito kami sa gulayan. Si Tita Amyol na nagsalita. Makain kami ng kwan. Anong kwan? Makain kami ng balinghoy. May kwan to eh, mukat eh. Isahan. Tama nga tiyahin kong Android. Mga tiyahin kong millennial. Anong gamit ni Tita Ruth? Aray ko! Ano daw millennial? Aray ko! Oh ma'am, harap ka muna para makita nila nakakambal mo si Tita Ruth. Dali. Yan, magkatabi kayong dalawa. Oh, ayan guys! Ayan. Kung magkamukha. Ba't ka nagagalit? Nagagalit yung panganay. Guys, ito yung panganay ni na Mama. Tapos, ito si Tita Ruth at saka si Mama. Sino ang bunso sa inyong dalawa? Ako. Kagulo ay. Panganay daw si Tita. Tapos bunso si Mama. Ay, maganda yung panganay. Joke lang. Hindi, parehas maganda yan. Oh. Ayan guys, ang kakambal ng aking mother, si Tita Ruth. Ayan. Mayaman. Ay, di mo nga. Chucho, nagalit. Ano ako yan, may kunya. Galit ni Tita. Todo pahit ng ano. Hindi alam mo yan. Oo, nagalit. Aray ko. Malag pala daw. Hindi alam. Bukura ka.